Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Pick. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano?
Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Kuna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait eh. lang. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, conversation? sige, ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako. Magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama.
At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, kung gawa din sa'yo. Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to? malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Hindi. Sige lang. Dalawang ka. Diba? Pasok mo sa iyo. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ha. Pataas ha. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan, Kapain mo lang daw. Nakita dyan sa gitna. Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako.
Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang sa Latin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Kim Chino na i-anunsyo na ang ating lucky winner na isang in-drive driver na may plate number na... Ayan, nakita ko na NEZ8479. Congratulations! Ikaw ang nanalo ng 1,500 pesos via huli, Peter Omison! At talaga nga naman siya ay nasakyan ni Mara Tony. Talaga nga naman si Mara Tony kung saan-saan sumasakay. Hindi, mahilig kasi yan mag-book ng in-drive, 'di ba? Ano ba yung nasa likod kong buhok? Oo. Anyway, siya ay nanalo ng 1,500 pesos at katulad nga ng sinabi ko sa inyo, huli yan. So, technically, parang na-surprise ang isang DJ na talaga nga naman nakatutok siya sa 90.7 Love Radio Manila. Kaya dali-dali, binigyan niya ng 100. Ay, hindi. 1,500 pala. Sabihin, nag-abono pa si Maratone. 1,500 pesos. Ganun lang ka-basic Kung kayo ay hindi nakapagparehistro, tutok lang kayo sa 90.7 Love Radio Manila for a chance to win. At sa mga nagtatanong kung paano magparehistro, napakadali lang, pumunta lang po dito sa MBC Building, katabi ng Aliw Theater. Sabihin lang na ikaw ay magpaparegister para sa Love Knows No Boundary. Ay dali-dali. Instant entry na yan. Baka ikaw na ang susunod namin tawagin on air. Di ba? Basic na basic. At dahil dyan, usapang love na tayo, pero Father's Day edition. Opa. Yes, ikaw na nakikinig, ikaw ba ay may anak? May anak sa loob, may anak sa labas, o di kaya anak na hindi mo na nakita? What? Happy Father's Day! Akalain nyo yun, no? This coming Sunday, ito na ang araw ng ating mga ama. Kahit man ikaw ay ama na talaga nga naman pagkatamis-tamis, asukal de papa. Happy Father's Day din sa inyo. At syempre, si Kim Chino hindi pa naman tatay. Oo, pero looking forward nang makahanap ng baby. Shoutout natin yung mga baby dyan. Yung mga baby tapos binitawan. Anyway, makakasama nyo walang iba kundi ang Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at talaga nga naman makakasama nyo ako 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama kung ikaw ay natatraffic, may ginagawa o di kaya kasama ang iyong papa. Mapaasukal de papaman yan. What? At talaga nga naman pag-uusapan natin ang usapang love. Siyempre, Father's Day edition to. Technically, relationship with your father ang ating pwedeng talakayin tonight. Kaya naman tonight sa ating Chinitox usapang pag-ibig mula sa Spicy Opo mo, ibibigay ko ang mga ideal gifts kay Daddy this coming Father's Day. Anong klaseng daddy ba yan? Sabihin mo muna kay Kim Chino anong klaseng daddy ang meron ka. Oo. Yan ba yung dadding man of few words? Pwede, no? Yan ba ang dadding great provider? Pwede. Yan ba ang dadding pagkatamis-tamis? Asukal de papa? Pwede, di ba? So bigyan naman natin sila ng give back ba, give back, di ba? Kaya naman ito na ang tatlong ideal gifts na pwede mong ibigay. Unang-una na recommendation ni Kim Chino kahit hindi pa siya tatay. Oo, unang-una na dyan yung material things, di ba? Na pwede mong iregalo this Father's Day. Ano yan? Usually naman yan yung mga gusto nila or papabili, papalambing o di kaya magtatampo-tampo muna para at least baka catch up ka at suhulan mo sila ng mga ganitong bagay. Di ba?
Ano yung mga material things na yan? Pwedeng pabango, 'di ba? Yung pabango na talaga nga namang amoy Abu Dhabi. Pabango na talaga nga namang amoy tito, amoy tita, 'di ba? Depende yung mga yung mga pabango na pangmalakasan na masculine. May mga Tom Ford na ganyan na kapag naamoy mo, ala, parang may edad na to ah. Yan yung mga type ng mga tatay. Ano pa? Usually polo shirt no? Uso yan ngayon. Polo shirt. Katulad nung tatay ko nire-request sa akin, polo shirt tapos may brand pa. Wow! Di na lang sinabi polo shirt, madali lang makahanap pero sa kanya may brand. At gusto niya yung may buwaya. Ang kamahal-mahal. Akala mo naman, laki-laki ng sweldo ko. Pero bibilan ko yun, oo. So it's up to you and I know na mas kilala nyo yung mga tatay nyo. Definitely kung matagal na nagpaparinig, naglalambing ng material things sa gusto nila, I think it's about time para mag-give back. Diba? Kasi provide yan ng provide Diba? Namamasada, nagtatrabaho, tapos nagtitipid para may ma-provide. Now, this is a special day, Father's Day, diba? Why not? Gulatin mo sila, gulatin mo siya, bilan mo ng gusto niyang bagay. And for sure, maa-appreciate niya yan. Kaya, kung anumang klaseng papa ang meron ka, totoong duguman na papa, o hindi totoong dugo na papa, they deserve to be treated right. Wow! Akala mo talaga tatay na si Kim Chino. Anyway, mahal. Maya-maya ay ako'y babalik. Huwag ka mag-alala hanggang 9 p.m. pa naman ako. But for now, balik ka na muna sa ating mga pangmalakasang music. At syempre dito ka lang, huwag mong ililipat ang radyo. Magla-live ba tayo dito sa 90.7 Love Radio? Kailangan pa bang i-memorize yan? Daisy, kain muna akong burger, mahal. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi,
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mo Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya. Tugang nakakayog. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay... Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Okay, huwag ka tumingin dyan, ha? Yan. Yan na. Okay na. My turn. Okay. So, pick. Oh. There you go. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Gummy bear. Na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo ng video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025.
Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang
makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, Wala. No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, Ako na naman. na naman. Na naman. Hindi pa, hindi doon, parang, hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman. Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para namang, sa... Kara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Gusto never. mo na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2. How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira? May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh Alam mo, may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay.
I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po talaga ako. Tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba? Akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng personal God. conversation? So ano ba, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry, everyone. I am so sorry. Sorry po. Sorry. Pero ito na lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan.
Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag na mong ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inuubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, sakto lang. Okay.
Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ano mo gawa din sa'yo? Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagalaki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inakagitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turong kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inuubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. totoo Gusto yan. niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Anong kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano pa? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine.
Pag ganun ako sa'yo, ay puto, inanimay kayo. Hayop, animal. Animal day route si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Here you go! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa Kimchi Chino! Shout out sa mga walang anak pero maraming baby na tinatawag. Pwede ko na kayong batiing advance Happy Father's Day. Ay, nako, bakit ang dami nyong baby? Wala namang kayong asawa. Ang dami nyong baby, wala namang iniluwala sa kanilang mga matres o sinapupunan. Diba? May mga taong ganyan, no? Na talaga nga namang gusto lahat ng nilalande ang tawag nila o call sign nila, baby. Kaya pwedeng-pwede ka talaga tawaging papa, daddy, no? Kasi nga, ang dami mong anak. Ang dami mong anak, pero lahat yan parang chicks mo. Nagbabalik na po, kapiling nyo pa rin walang iba kundi ang spicy opa nyo, DJ Kim Chino, sa kanyang programang Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At di ba nga, usapang pag-ibig pa rin naman ang relasyon sa ating mga tatay. Kaya naman, this is Father's Day edition. Wow!
Tonight sa ating Chinitox, ano ibibigay ko? Ito rin ang in-story ko sa aking social media. Tinanong ko ang mga ideal gifts para kay Daddy ngayong Father's Day. Kaya naman, umpisa na natin. Sabi ko kanina, mahal, ideal gift this coming Father's Day kay tatay, kay papa, kay Daddy. Of course, unang-una dyan, basic material things. Usually naman, no, of course, meron niya mga gustong bilhin, may mga pinapalambing, ano pa ba, minsan di ka kinikibo, ang lamig ng treatment, yun pala gustong suyuin, pero dapat suhulan mo siya ng mga bagay. Diba? May mga ganyan may mga lambing si tatay, si papa, si daddy na talaga nga namang minsan or parang once a year lang naman ang Father's Day, diba? At hindi mo naman din napapansin, bilan mo ng mga bagay na gusto nila. At for sure, ikaw na anak, alam mo naman yung gusto niyan, diba? Pwedeng pabango, pwedeng t-shirt, or di kaya polo shirt. Diba? Alam nyo yan, imposible sa lahat ng tatay sa Pilipinas ngayon or sa lahat sa buong mundo, imposibleng tatay ka pero wala kang polo shirt. Diba? Yung tatay ko, yan din yung request sa akin polo shirt na may logo ng buwaya. Kaya ang ending, mahal tuloy ang bibilin ko. Diba? It's up to you. Regaluhan natin ang ating tatay because they are providing, they are saving money, diba? They are making financial crisis amenable. Nagsasabi nyo, hindi, diba? Dumidiskarte yan para makapag-provide sa ating mga pamilya. Kaya naman it's time to give back, diba? Kung kaya naman at kung sa tingin nyo ikakasaya niya sapatos, perfume man yan o kung ano pang bagay, bilan nyo na this coming Sunday, Father's Day. Diba? O ito, mahal, pangalawang ideal gift kay papa or kay father, ngayong Father's Day, of course, ay ang iyong sarili. Wow! Ito na yung sinasabi nating presence, diba? They are always present when it comes on your needs. Lahat naman ng magulang, diba? Lahat naman ng tatay may mga ganyang presensya na talaga nga naman they are supporting you. They are the walls of the family. Tama ba? Pader ng tahanan. Ilaw, pader ng tahanan. Parang totoo naman, no? Pader naman. Diba? So it's time for you to give back, but this time it's your presence naman. It's a quality time. So minsan naman hindi naman yan ang hihingi ng material minsan makasama ka lang. Kasi nga diba kapag tumanda ka na, mapalalaki o babae kang anak, kapag tumanda ka na, definitely magkakaroon ka ng mga sarili mong mundo, diba? Oras mo ay limitado. So why not? Pwede kang bumisita, mag-alat ka ng oras, ano pa ba, ilabas mo yung tatay at nanay mo, 'di ba? Kasi minsan they are longing to your longing on your presence. Oo, 'di ba? Kaya naman it's time para makapag-catch up, give back, makapag-bonding at makapag-provide. Not a money, not a monetary, not a gift, but your presence. 'Di ba? Murang-mura na 'yan Ewan ko na lang kung di ka pa umuwi. Diba? Nakaka-good vibes yan as a tatay. Ako hindi pa ako tatay pero kapag ako binisita mo, kahit ang baby ang tawag ko sa'yo, matutuwa din naman ako. And also, masingit ko lang kung quality time lang din naman at wala kang maisip kung saan pupunta. Meron po kaming free concert. Hatid Saya Concert Series ng 90.7 Love Radio Manila. At bukas na po yan, libreng concert na may papremyo pa. June 20, magi-start ang ating open doors mga 7 p.m. Magkita-kita tayo dyan. Bakit? Kasi may libreng concert
pupunta na lang kayong magtatay. Advance Father's Day na natin to. Nandyan sila Jojo Mendres, Naiba Band, and of course, Aegis. Oh, di ba? Magrakrakan tayo dyan. And aside from that, nandyan po ang 90.7 Love Radio DJs na talaga nga naman makakakulitan nyo. Of course, maraming salamat po sa Goldmine Rice, Astron, Birch Tree, and our Protect. Oo, yan ang mga sponsors natin na talaga nga namang made possible this kind of event. Wow. Kaya naman see you there see you tomorrow. Uulitin ko, San Juan New City Hall. Oo, San Juan New City Hall, Pinaglabanan Shrine. Okay? See you there, mahal. And also, gusto ko lang pala sabihin, naka-live po kami sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya, makipagkulitan ka kay Kim Chino. Okay? Ikaw na nakikinig ng radyo, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang sa akin, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Wait lang, mahal. And yes, mga mahal, welcome to our live. Ito na naman ang session na kung saan nagla-live si Kim Chino sa YouTube. Oo. At syempre, babasahin ko na rin ang ating mga sagot. Kasi nga nag-story ako, sinabi ko, we will be having our Father's Day edition, Chinitox, usapang love, lalo na sa relasyon with tatay. Diba? Shoutout natin yung mga Father's Day. Anong Father's Day? Shoutout natin mga Papa's Boy, Papa's Girl, diba? Na talaga nga namang mahal ang kanilang mga tatay. Sabi naman dito, basahin ko lang. Oo. Wait. Open ko lang ang ating mga kasagutan. Ayan. So, nag-story kasi ako. Sabi nila, kung ikaw ang tatay Kim Chino, sarili ko na lang ang aking ibibigay. Tama ba yun? Tama ba yung mga ganyang sagot nyo? Sabi naman, ay nakakatawa rin to, sabi ni Brielle, sapak po ang regalo ko kay tatay kasi wala na po siya. Sumakabilang bahay daw, kaya ang ending, sapak ang regalo. Sabi naman niya, Policarpio, giving back all the sacrifices or pagbabalik ano man tawag ng giving back? Pagsusukli, panunukli, ano ba yung pag-give back? Suklian ang mga pagmamahal at sakripisyo ng tatay. So ikaw rin ay hindi kakain. 'Di ba ganun yung tatay, makita lang kayong kumakain, busog na raw siya. So hindi ka rin kakain. Sabi naman ni Aishana, sour candy po. Favorite niya yun. Very rare Very rare. Very rare magkaroon ng tatay na mahilig sa sour candy. Nakakaiba yung tatay mo, Aina. Sabi naman ni Moen, ito memorable, medyo sentimental. Sabi ni Moen, visit na lang po ako kasi nasa sementeryo na siya. Oo, it's a great way to to remember someone. Remember someone today.
Mali! Sa ano yun? Sa kabila station. It's a great way to visit, to remember your loved ones, di ba? Siyempre, bisitahin mo yung tatay mo kung nasa sementeryo man. O, pwede rin regalo po. Regalo ko rin po ay perfume. Mahilig si Papa doon. Totoo naman, mga tatay, no? Ewan ko, kahit normal na araw, bigla yung magpe-perfume ng mamahalin. Yung tatay ko nga binigyan ko ng mga mamahaling perfume, ginamit niya araw-araw sa barangay. Tapos naubos, bigyan ko raw siya ulit. Alo? Hindi niya alam mga ano yun, 8K, 10K, may mga ganun pabango. Sabi ko, ako nga hindi ako araw-araw nagpapabango kapag may okasyon lang dapat. Siya gusto niya magpapabango. Regaluhan ko po yung tatay ko ng ano to, Sperry. Boat shoes. Boat shoes to. O nga no, parang ano yun no, parang isa sa mga staple ng tatay kapag ano. Kapag tatay ka na, dapat meron kang boat shoes. Yung Sperry na gan. Meron ka bang boat shoes, Boy D? Yung parang Sperry. Wala. So, hindi pa raw ready maging tatay si Boyd. Pero may baby. What? Baby mo? Baby mo yan? Baby mo yan? Boy. Baby? Si Boy D, kapag hindi niyo pa kasi nakikita si Boy D. Pero malay nyo naman, makita niyo yung yung baby niya. Madalas mag-post ng photos yun. Ito pa, regalo raw kay Papa, lulutuan ko siya. Uy, may mga tatay na may mga tatay na na-appreciate agad-agad yan 'Di ba? Hindi naman puro lang luto ni nanay, luto ng asawa niya, pero kapag luto ng anak, ay nako, ma-appreciate nila yan talaga. And make sure lang na masarap para at least 'di ba, masaya siya. Pwedeng nilutuan mo pero puro efforts pero hindi naman pala masarap. Yari. Pagandaan mo, mag-taste test kayo ng nanay. And usually naman, ang mga nanay, nag-guide yan. Gagaidan ka niya kapag magluluto kayo. Kim Chino, bakit hindi ka... Ano naman to? Bakit nakakapag-send pa kayo ng message? Nagsisend pa pala ng message. Bakit di raw ako nagkape kanina? Pati pagkakape ko, hindi ako nagkape kasi pumila ako sa Medical City. Kwento ko ba? Kaya ako pumila sa Medical City kasi feeling ko meron akong problema sa tenga. Tapos yung sinabi ng doktor, parang ilang oras ako pumila, nag-start ata ako 3:00. Nagawa yung proseso sa akin mga 5:40, mag-6:00 bago ako umere. So mga 2.5 hours ako nakapila. Tapos chinek niya yung tenga ko. Okay naman yung kabila. Okay naman. Tapos may konti raw earwax. As in konting-konti lang. So nag-overthink lang pala ako na meron akong problema sa tenga. But then again, binugahan niya lang ng tubig. Tapos na. Instant 2K. 2,000 ang binayaran ko. Ang mahal mabuhay sa Pilipinas. Ganun ang kwento kung bakit hindi na ako nakapagkape. Anyway, mabalik tayo. Regalo ko kay Papa ay relo. Totoo rin yan Totoo rin na mahilig sa mga relo ang mga tatay natin. Papa ko rin maraming relo na minsan nga mas mahal niya pa sa anak yung relo niyang mamahalin. Ayaw magalusan, ayaw mabasa, di ba? May mga relong mas mahal pa sa buhay mo no? Agree ako sa sinabi mo kanina, Kim Chino, na na polo shirt. Magandang regalo. Oo, polo shirt. Alam nyo guys, kung namamahalang kayo sa ibang brand, yung mga may brand na buhaya, maganda rin yung polo shirt ng panregalo, ang regata. Oo. Parang naalala ko may mga buy one take two or tatlo, you will buy 3
Mabibili mo siya ng 1.5, ganun. Diba? Pwede actually. Try nyo yung regata. Meron dyan puti, meron dyan black. Ang dami niya natututunan kay Kim Chino kahit hindi pa tatay Regalo ko kay Papa. Pera. Parang nanay at tatay naman. Nanay at tatay naman, no? Parang gusto naman talaga ang pera. Kahit ako ako na anak, gusto ko rin maregaluhan Gusto ko rin maregaluhan ng pera. Kasi at least alam na nila or sila na bahala kung saan ka gastusin, di ba? Parang tumbok na tumbok mo na yung kasiyahan nila kapag pera ang binigay nyo. Kaya kayo dyan na gustong magbigay ng pera, I approve, I agree. Go. Sapatos naman ang bibigay ko, Kim Chino. Sapatos na naman. Hindi naman lahat Ewan ko, yung tatay ko kasi hindi mahilig sa sapatos. So, hanggat gumagana pa, hanggat nasusuot pa, go lang. Pwede ang sapatos. Regaluhan ko ng kotse si Papa. Yan yung mga magagandang iregalo, no? Lalo na kung may pera ka, kotse. Ako willing ako maging tatay mo kung magreregalo ka ng kotse naman pala. Willing maging tatay si Kim Chino. You can call me daddy kung willing ka magregalo ng kotse. Kaya kita alagaan, anak. Naalala ko yung tatay ko, niregaluhan namin siya ng kapatid ko ng NMAX. Kaso birthday yun, hindi yun Father's Day. Sabi ko sa kapatid ko, hati kami sa NMAX. Tapos ngayon naman, ang pinaparinig ng tatay ko, kotse raw. Diyos ko, ang dami kong bayarin. Sana all maraming pera. Mag-ipon-ipon lang kayo dyan. Ano na ngayon? Friday na. Yes, Friday na. Happy Friday mga kabisyo kung kayo ay nakikinig, nanonood. Gusto ko lang sabihin that this coming June 20, bukas na po yan, we will be having our free concert, libreng concert po yan sa San Juan. Kami ang magi-start ng Wata Wata Festival, di ba? Umpisahan natin or bigyan natin ng day 1 ng Wata Wata Festival week na yan ng may rakrakan. So, meron po kami libreng concert dyan. Pumunta kayo dyan sa San Juan. Ano ito? New San Juan City Hall sa Pinaglabanan Shrine, San Juan City. Libreng concert po yan. Nandyan na po ang bandang Naiba, si Jojo Mendres at ang bandang AGS. Mga tito at tita talaga nga namang magrarakrakan dyan. Kung gusto nyo rin mag-zumba habang kumakanta ng live ang AGS, pwede kayo umattend, di ba? Aminin nyo, ginagamit nyo rin naman minsan yung kanta ng AGS sa Zumba, di ba? Ano pa ba? Ayan, of course, we would like to thank our sponsors, Goldmine, also Birch Tree, Astron, kasi nga may appliances din tayo. Goldmine is for the rice. And then Birch Tree and Proteka, freshness everyday. Maraming salamat sa mga sponsors natin. And looking forward po kami sa mga taga San Juan. Makita namin kayo in person at makakulitan in person. Wow. Boy, di anong oras na sa'yo? Boy D, are you there? Tao po. Boy D, nandiyan ka ba, Boy D? Boy D. Boy Dut. Nandiyan ka ba? O ini... Ano, G? Anyway, mahal, maraming salamat. Hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino. Kaya tumutok lang kayo sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye. Happy Friday. Happy Father's Day. Metro's #1
Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang
Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Jean po ang tunay kong pangalan. 34 years old at tagapakinig since 2013. Ang sulat ko ay isang kwento ng paglaya, paghilom, at muling pagsisimula. Naway kapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. 6 na taon na kami ng ex-boyfriend ko nang lokohin niya ako. Ang sama lang ng timing kasi nung taong ding yun namatay ang parents ko. May pandemya din noon kaya malungkot na ako gaya ng iba to begin with. Humingi siya ng tawad, pinatawad ko naman. Kaya lang, hindi niya pinahalagahan yung second chance na ibinigay ko kasi last year lang, niloko niya ako ulit. Hindi ko daw kasi siya mabigyan ng anak dahil may PCOS ako. Hindi ko matanggap kasi ang pagtataksil ay pagtataksil. Kahit gaano kasakit, nakipaghiwalay ako. Hindi lang siya ang hiniwalayan ko, pati yung pamilya niyang itinuring kong akin din. Nag-iisang anak kasi ako kaya nang maulila, sa lahat ng mahalagang okasyon sila ang kasama ko. Kaya pakiramdam ko, nalagas ang malaking bahagi ng mundo ko. Para malibang, ibinuhos ko ang buong atensyon sa trabaho. Nagbunga naman dahil na-promote ako bilang operations manager sa BPO na pinagtatrabahuhan ko. Nag-travel din ako para maging abala. Unti-unti akong nagkaroon ng kapayapaan, tiwala sa sarili, at kasiyahan. Hanggang isang araw may nakamatch ako sa dating app. Sa kanya naranasan ko ang mga bagay na dati ipinagdarasal ko lang. Bilang isang independent woman, masarap pala sa pakiramdam na kahit minsan, pwede akong magpaka-Disney princess dahil alam kong may lalaking handang saluhin ako. Totoo pala talaga yung kasabihang, if he wants to, he would. Hindi naman siya mayaman pero ramdam ko yung effort. Hindi pala kailangang maging magarbo ang buhay para ipadama ang tunay na pag-ibig. Nag-birthday ako kamakailan at dinala niya ako sa Boracay. Dati, normal day lang ang birthday ko. Wala man lang akong cake galing sa ex ko. Pero this year, hindi lang cake ang meron. Nagpaseta pa siya ng dinner. May singer na kumanta ng happy birthday song for me at meron din akong gift from him.
to top it all, nag-propose siya. And syempre, I said yes. Wow! Kakakilig naman! Sa edad namin to, kinilig kami. True. Nakakakilig! Nakasmile ako the whole time. Kaya para sa mga kumikinang na listeners po ninyo, nais kong ibahagi ang mga natutunan ko sa pakikipagrelasyon. Una, huwag kang magsettle. Ang tunay mong halaga ay nasusulat or nasusukat. Sorry, hindi kasi ako nakasalamin. Nasusukat. Ang tunay mong halaga ay nasusukat sa kung paano mo pinapahalagahan ang sarili mo at hindi sa kung paano ka tratuhin ng iba. Pangalawa, huwag matakot magsimula ulit. Kapag pinakawalan mo ang maling tao, binubuksan mo ang sarili mo sa pagdating ng taong inilaan ng Diyos para sa iyo. Ganda nun Ulitin ko Kapag pinakawalan mo ang maling tao, binubuksan mo ang sarili mo sa pagdating ng taong inilaan ng Diyos para sa iyo. Tama. Tandaan, ang plano ng Diyos at ang kanyang tamang panahon ay laging perpekto. Maraming salamat sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Jean. Wala na kaming masasabi. Correct! Kasi Wala ang na ganda ng kami. kwento Ang mo. ganda. Alam mo, for a change, Oo. dito sa Maywagang Burnay, happy din kami makatanggap ng mga love story nakakakilig. Correct. At happy din po kami makatanggap ng mga story na may happy ending, Oo. Yung chill lang, kwento Oo, lang. at saka, by the way, pwede daw ipakita yung picture. Ay, talaga? Oo, hindi kasi may mga nagsumusulat sa atin na na parang yung picture para lang sa atin, Oo, for our ayan. eyes only. Ito. Pero meron na mga nagsasabi na Pwede. they want to Wow! Diba? So ito na yung nakasuot na siya ng kanyang engagement ring. Yay! Happy for you, Jean! Happy for you, Jean! Oh. Nakakatuwa naman. O, diba? At saka, yun talaga yun yung kadalasan may mga pinagdadasal tayo tapos pinipilit natin yung mga gusto natin. Ang hindi natin alam, nagdadasal tayo ng maliit na teddy bear. Ang hindi natin alam, ang bibigay pala sa atin isang buong Barbie house. Yeah. Diba? Na kompleto na lahat ng Barbie. Pero ikaw, teddy bear lang yung ipinipilit mo talaga kay Lord na parang ito ang plano ko Correct. Ito yung akin na Ayan. plano. Ang hindi mo alam, Barbie house pala. Ayan. Kompleto ng buong set ng Barbie ang inilaan para sa'yo. Yun kasi ang nagiging problema natin kadalasan. Lahat tayo mga tao, pag pinilit natin yung will natin. Yung gusto natin. Over dun sa will ni Lord na para sa atin. Correct. Very evident dito sa kwento ni Jean na nung pinilit niya yung will niya, doon na nagka-problema, nagkalasog-lasog na yung, Tama. Yung buhay niya. Nagkaloko-lokohan Oo, na. So nung nagdesisyon siya na to let go and, And let let God. God. Yan, dun dumating si Mr. Right. Ang eyes Apple of your eye and the Tama. pack to your ganern. Dumating na ang pack ng aking ganern, di ba? Kasi kung minsan Ganda. nagiging mahirap yung buhay natin pag pinipilit natin True. yung mga gusto natin. At saka 'di ba sabi nga daw, Jegs, kapag ka daw nagdasal tayo, dapat ibinigay mo na. So dapat wag ka nang yung mga nagpipilit-pilit pa sa utak mo na mga ito yung mga dapat at ito yung mga Oo. plano. Hindi. Let go and let God. Ayan. So parang ano lang yan parang pag resolve natin ang mga problema natin. Pag may problema, gagawa natin ng paraan. Halimbawa, financial, mangungutang ka, lalapit ka dito, hindi ka pinautang, parang sagad ka na, saka ka palang magdadasal. Yan. It's the other way around dapat You pray for it. Lord, sino bang gagamitin mong tao na pwede kong malapitan? And then saka lalapit, saka ka siya magpapadasal. Same din sa love life. Pero, Lord, bigyan mo naman, di ba, ikaw nagdasal ka, di ba? Pinagdasal mo, di ba? Grabe. Hindi lang ako, tsaka maraming nanay ko, grabe magdasal. Oo. Ayun, Lord, pakiayos naman po yung isisend. Kasi mga napupunta sa kanya, mga ano lang, Ayun. nagsisettle na siya porke may itsura. Yun nga kasi, di ba, pag pinagdasal mo kay Lord, ibibigay niya siya. Kasi ang nangyari sa atin,
Ito yung gusto ko, Oo, Lord. Lord, ito ha, ganito kasi. Yan. Ito, ganyan. Ito Oh. yung template na gusto ko. Ito yung trabaho na dapat meron siya. Oo. Yan, yung mga ganon. Tapos nakakalimutan natin na, ay hindi, ako yung may template. Ako yung gagawa. Huwag ka nga dyan. Oo, kasi pag binigay ni Lord sa atin na perfect combination yan sa atin eh. Oo. Hindi siya Oo. perfectong Oo, tao kasi yan. walang ganon. Pero perfect for you. Oo, na combination. Na, dahil ito yung mga pagkakulang mo, siya yung pupuno. Yan. Sa mga pagkukulang niya, ikaw yung pupuno. Ayan. Ganon, 'di ba? And dito na naman papasok yung favorite biblical quote ko, Isaiah 60:22. Yan. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Yan. 'Di ba? So sa tamang panahon kung kailan, minsan kailangan talaga nating kasi itong kwento ni Jean, hindi ito magiging kasing kilig. Kung hindi niya rin dinaanan yung panloloko eh. Totoo. Kumbaga parang sa atin, di ikaw na, happy ending ka lang, di ba? Hindi sinimulan niya sa pinagdaanan niya, Correct. 6 years sila, parang feeling niya, niloko siya kung kailan pandemic, na lahat ng tao may anxiety, Correct. Tapos kung namatay kailan pa yung namatay yung parents parents niya, at ulila siya, at hindi niya lang pinakawalan boyfriend niya, kundi ang pinakawalan niya rin ay pamilya ng Kasamang boyfriend. pamilya, oo. So parang feeling niya talaga, a huge chunk of herself was lost. Gets natin eh. So, nung nilatag niya yun, mas na-appreciate tuloy natin yung bagong blessing Correct. na dumating. Oo. Na- Parang kikinang ka Oo. pag medyo nilet go mo yung mga baggage na talagang parang nagko-cover ng shadow. Yes. Ayan, sa'yo. Diba? So, kailangan lang talagang daanan yung mga ganyang klaseng mga excess baggage para mas ma-feel natin yung light. This is a clear story of a transformation to make kinang, di Oo, ba? correct. From the From dark. Oo, to kinang. Ayan, kasi nilet go mo yung mga hindi naman dapat Yung mga baggage na tinatakpan yung pagkinang mo, nilet go Correct. niya eh. At maganda yun kasi yun din yung una niyang sinabi, do not settle. Oho. Kung alam mong red flag na, Yeah. kung alam mong niloloko ka, kung alam mong ilang beses na niyang napatunayan na hindi ka niya mahal, o yun, nanloloko. Oo. Ayan. Ilalet go mo. Ayan. Parang kuminang ka na ng husto. Correct. So, isa Salamat, tong, Jean. one for the book to na kwento na Correct. kumikinang kay Jean. Oo. Di sana all. Mapasana all na lang yung iba. Diba? At di dumating na din yung, yung sana all Ayan. story mo. O Jean, pag may time kayo, pasyalan nyo kami dito. Kaya Gusto namin kayo ma-meet in person. Gusto namin kiligin din in real life, 'di ba? Salamat sa Eugene for sharing your story with us and congratulations. And kung gusto mo kaming kunin na host sa inyong wedding, yan. Yes, Jean. Nandito lang kami sa Pali-Paligid. Tama. Message ka lang, ha? Salamat, Jean. Ayan. Thank you, Jean. At syempre sa lahat po ng mga kinilig dyan, ayan, sana maging huwaran to ang kwento ni Jean. Na pwede kayong mag-message ng ganyang kilig story Oo. para hindi laging problema yung Correct. pinag-uusapan namin ni Oo. Diego. Una-una, hindi naman kayo nagbabayad ng consultation fee. Pangalawa, nadadagdagan yung problema namin, nananahimik kami dito. So, minsan naman, bigyan nyo rin kami ng mga Correct. ganitong kwentong nakakakilig. And we need more stories like this to inspire people sa kabila kasi ng mga nangyayari. Totoo. Diba sa paligid natin, we Gusto need naman more natin, stories. correct. Gusto naman natin ng mga kwento nakakakilig tsaka nakakasmile. Yung hindi Yan. naman mabigat. Oo. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Yan. Alright, mga kabisyo, maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan?
bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Tandy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya.
Uy, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel, kaya. Tigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Upa. And yes, mga mahal, nagbabalik na ang Spicy Opo mga si DJ Kim Chino at syempre in advance niya ang Father's Day. Eh kasi nga 'di ba, malay mo ngayon ka lang nakikinig, this coming Sunday ay talaga nga naman ikaw na tatay ay busy kasi tinreat ka ng anak mo sa labas. Pwede, di ba? O di kaya tinreat ka ni Mrs. sa labas. Wow! Kaya bang. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At since relationship with our father, papa, daddy ay talaga nga namang part of love. Talaga nga namang pag-usapan natin to because this is Chinitox Father's Day Edition. Sabi ko nga kanina, ibibigay ko yung mga ideal gifts para kay daddy ngayong Father's Day. Para magkaroon ka ng idea kung ikaw ay anak o di kaya anak-anakan o di kaya pati na rin yung asawa, no? Ay definitely pwede mo tong i-consider para at least happy si daddy. Recap na tayo. Sabi ko kanina, mahal, unang-una, of course, regalo kay Papa this Father's Day ay material things. 'Di ba? May mga favorite yan, may mga gustong-gusto yan suotin. Check mo yung kanyang sapatos, baka sobrang luma na. Check mo ang kanyang pantalon, baka butas na. Check mo ang brief, baka bacon na. 'Di ba? Check mo yung paborito niyang t-shirt, baka naninilaw na, 'di ba? So it's a thoughtful way to say I love you kapag niregaluhan mo siya ng mga bagong gamit, bagong damit na talaga nga namang ma-appreciate niya. Then again, karamihan sa mga tatay natin dito, no, ay talaga nga namang nagtitipid para may ma-provide. So minsan hindi na nila iniisip ang kanilang sarili. Kaya ikaw na nakikinig at may budget naman, bilan mo yung tatay mo ng mga bagong gamit. For sure, matutuwa yan. Yee! Ito, mahal, pangalawa, sabi ko kanina, ideal gifts this coming Saturday. This coming Father's Day. Kasi nga Sabado, sabi ko nga, quality time naman. Quality time ang iregalo mo, sarili mo, presensya mo ang iregalo mo kay Papa. For sure, matutuwa yan. Because as time goes by, as you grow older, definitely kumukonti na ang oras mo sa pamilya. It's about time para mag-catch up. Diba? I-date mo yung tatay mo, ilabas nyo sila. And kung wala kang idea, pwede ka pumunta sa free concert namin sa San Juan. Ayan ang hatid saya concert series ng 90.7 Love Radio Manila. Nandyan po ang Naiba Band. Nandyan si Jojo Mendres. Nandyan si Aegis. At syempre, libre lang yan. Magpapamigay din kami ng papremyo. San yan? Sa New San Juan City Hall. Dyan yan sa Pinaglabanan Shrine, San Juan City. See you there. Mag-start ang ating free concert. 7 p.m. ang open doors. Kaya naman, see you mga mahal. And dumako na tayo sa pangatlo at panghuli. Ideal gift kay Papa. Simpleng-simple, basic na basic. Words of affirmation. It's about time para marinig ng mga tatay nating man of few words. Ang mga salitang Papa, Daddy, Tay, mahal kita. Love kita. Mahal na mahal kita. Maraming salamat. Di ba? Minsan hindi nila yan naririnig kasi masyadong cheesy. Ikaw na tumanda na ay talaga nga namang lumayo ang loob mo, naiilang ka na. But this coming Father's Day, it's about time to say, mahal mo sila.
love mo sila. 'Di ba? Ay nako, hindi ko mga reaksyon, but for sure that's tatagos sa kanilang puso at mararamdaman nila na love mo talaga sila. O 'di ba? Sabihin mo lang mura pa, wala ka pang gastos. Ganun ka basic. Di ba? Happy Father's Day in advance sa mga nakikinig sa ating kabisyo. And ako'y sisibat na, pero huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, huwag may lilipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Happy Friday! Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!